Mapagpalang araw kalakbay at sa lahat ng nakikinig sa inyong channel. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Boyet. Tubong kapisat sa kasalukuyang taon ay naninirahan dito sa San Jose Heights ng San Jose del Monte, Bulacan. Gaya ng karamihang nakikinig sa inyong channel, ay isa rin ako sa mga nagnanais na magpadala sa inyo ng kwento na hango sa tunay kong karanasan. Kaya naman noong magkaroon ako ng pagkakataon, ay ipinadala ko na sa inyo itong aking karanasan. Taong 1991, nang maranasan ko ito, at ng mga panahong ito kalakbay, ay kamamatay pa lamang ng babaeng pinakamamahal ko. Mahaba-habang panahon rin kami mag-asawa at may isang anak na 8 taong gulang. Kaya naman noong pumanaw ang asawa ko dahil sa sakit na kanser, ay grabe ang sakit at paghihinagpis na naramdaman ko. Gabi-gabi akong umiiyak at halos araw-araw na ako nagpapakalasing para makalimutan ko lang panandalian ng asawa ko. Kahit na palagi akong pinapagalitan at pinagsasabihan ng aking inang huwag nang magpapakalasing. Dahil nakikita umano ng anak ko ang ginagawa ko, pero hindi ako nakikinig sa kanya. Sinabihan ko rin ng aking ina na hayaan niya na muna ako at huwag niya akong pakialaman. Sapagkat magpahanggang sa mga panahong iyon, ay hindi ko pa rin matanggap ang pagkawala ng asawa ko. Pero lingid sa aking kaalaman mga kalakbay, nang dahil rin pala sa pagiging lasinggero ko, ay makakaranas ako ng kababalagan patungkol sa sinasabi ng karamihan na aswang. Isang beses noon, pasado 8:00 na ng gabi, kauuwi ko lang sa bahay nang madatnan ko ang aking inang inaasikaso ang anak kong si Mara. Pagkapasok ko pa lamang ng bahay, ay nalanghap na kagad ng aking inang nakainom na naman ako ng alak. Pinandilatan niya ako ng mga mata at sa may ng boses ay sinabihan at pinagalitan niya na nakainom na naman umano ako. Kailan ba raw ako matitigil sa ginagawa kong pag-iinom at tuwing umuuwi na lang ng bahay ay languna naman sa alak. Nako naman, Nay. Kauuwi ko lang, ayang ka na naman. Magdadadakdak ka na naman dyan. Wiga ko pa sa aking ina. Sa nandidilat na mga mata ay muli niya na naman akong pinagsabihan na tigil-tigilan ko na ang pag-iinom. Dahil baka hindi maglaon ay mapahamak ako sa ginagawa ko. Napakamot naman ako sa ulo at nagsabing malaki na ako. Huwag niya nang pakialaman pa dahil alam ko na ang ginagawa ko. Anak, makinig ka naman sa nanay mo. Para sa'yo din naman na sinasabi niya. Paano na lang kung bigla kang magkasakit dahil dyan sa pag-iinom mo? Paano na lang ang anak mo? Segundang wika ng aking ama. Maluha-luha naman akong napawikang hayaan na muna nila ako. Dahil ang gusto ko lang naman ay makalimot ng panandalian. Hindi naman sa pinapakailaman ka namin, anak. Ang sa amin lang ng nanay mo, tigil-tigilan mo na ang pag-iinom at baka mapaano ka pa. Wikang muli ng aking ama at tinapik-tapik ang balikat ko. Sa pagkakataong iyon ay hindi ko na napigilang umiyak at ilabas ang lahat ng sakit na nararamdaman ko. Kahit na mag-iisang buwan na kasing namayapa ang asawa ko, ay hindi ko pa rin ito makalimutan at patuloy pa rin akong nasasaktan tuwing nasa bahay lang ako. Kaya naman ang ginagawa ko pagkagaling sa trabaho ay nagpapakalanguna muna ako sa alak bago umuwi ng bahay. Dahil sa lasing ako ng gabing iyon, kung kaya't agaran na rin ako nakatulog matapos ang dramahan naming senaryo ng mga magulang ko. Kinabukasan pagkagising ko, ay agaran na akong naligo at nagbihis ng pangtrabahong damit. Pagkatapos ay lumabas na ako ng kwarto. Magkape ka na muna bago pumasok sa trabaho, anak. Bungad na aya sa akin ng aking ama. Huwag na po, itay. Mahuhuli na ako sa trabaho. Medyo tinanghali na po kasi ako ng gising eh. Pagtanggi kong wika sa kanya. Noong balingan ko naman ang aking ina ay seryoso ito sa ginagawa. Marahil sa inis na nararamdaman ng aking ina sa mga ginagawa ko, kung kaya't hindi niya ako pinansin ng umagang iyon. At tanging ang aking ama lamang ang pumansin sa akin. Nung ako mang lalabas na sana ako ng pintuan, nang sabihin sa akin ng aking amang hindi ko man lang raw ba sisilipin ang anak ko na natutulog sa kabilang silid. Napakamot naman ako sa ulo at nagwikang hindi na.
Baka kasi maistorbo ko pa sa pagtulog ang anak ko. Napatango naman ang aking ama at sinabihan ako mag-ingat sa pagpasok at sana hindi na ako nakainom pagka-uwi kinahaponan. Hindi ako umimika at agaran ng lumabas ng bahay. Makalipas ang ilang oras at nasa trabaho na ako, ay nilapitan ako ng kaibigan kong si Bogart. Tinanong niya ako kung may lakad ba ako kinahaponan pagkalabas sa trabaho. Wala naman akong lakad tol, bakit? Maiksing tanong ko sa kanya. Sinabi naman itong tamang-tama umano. Sumama raw ako sa kanila ni Jemboy na pumunta sa Karatignayon. Dahil may piyestang ginaganap doon at naimbitahan siya ng kanyang kaanak na pumunta doon. Sige tol, walang problema. Sasama ako mamaya pagkalabas natin sa trabaho. Wika ako kay Bogart. Matapos namin magkwentuhan ng panandalian, ay bumalik na sa trabaho si Bogart. Samantalang ako naman ay ipinagpatuloy ang ginagawang trabaho. Makalipas naman ang ilang oras at sumapit na ang hapon. Pagkalabas ko sa trabaho ay kaagad na kaming pumunta sa Karatignayon. Naglakad kami papunta sa paradahan ng tricycle at sumakay papunta sa lugar kung saan may ginaganap na kapiestahan. Ang sabi naman sa amin ni Bogart ay pwede naman raw naming lakarin papunta sa Purok kung saan may handaan mga kalakbay. Kaya nga lang ay aabutin pa kami na mahigit 1 oras kung sakaling maglalakad kami at baka abutan na kami ng dilim sa daan. Kung kaya't ang ginawa namin ay sumakay na lamang kami ng tricycle at nagpahatid sa Purok. Nasa loob ng tricycle nakaupo ang 2 kong kaibigan, samantalang ako naman ay nasa likuran ng driver. Habang nagmamaneho ng motor ang driver, ay tinanong niya ako kung ano ang gagawin namin sa pupuntahang Purok. Sinabi ko naman sa kanyang naimbitahan ng kaibigan kong si Bogart ng kaanak nito sa lugar na iyon. Kaya't isinama niya na kami para mamaya pagka-uwi namin ay may kasabayan siyang maglakad. Sir, ang akin lang po ha, payong kaibigan lang. Mag-iingat po kayo sa pupuntahan ninyong lugar. May mga nababalitaan kasi ako ang katabing sityo ng lugar na pupuntahan ninyo ay pugad ng mga aswang. Wika pa sa akin ng driver. Napakunot noon naman ako at nagtanong kung paano niya nasabing pugad ng mga aswang ang katabing lugar na pupuntahan namin. May katibayan ba siyang totoo ang mga sinasabi niya? Mahirap na magbintang kung wala namang katibayan. Wala man akong katibayan, sir. Pero marami ang mga katulad kong driver ng tricycle na pinangingilagan ng lugar na iyon dahil sa napapabalitang pugad ng mga aswang iyon. Kapag nga may mga pasahero kaming sumasakay papunta sa sityong iyon, hanggat maaari ay hanggang sa bungad lang kami at hindi na pumapasok. Dagdag pa nitong wika na minsan na raw kasi may pumasok na tricycle driver sa sityong iyon isang gabi. Dahil may pasahero itong inihatid ang kamuntikan ng hindi makalabas. Dahil sa may humarang na 3 matandang kalalakihan sa daraanan na nagbabaga ang mga mata at pulang-pulay na animoy sabog. Mabuti na lamang at agarang pinaharurot ng driver ang minamaneho nitong tricycle at hindi nagpatalo sa takot. Kung kaya't nakalabas ito ng matiwasay. Dahil kung nagpatalo ito sa takot, tiyak pinagpipiestahan na ito ng mga masasamang nilalang sa sityong iyon. Hindi ko alam kung maniniwala ba ako sa sinabi ng driver o hindi. Pero sa totoo lang kalakbay, ay nakaramdam ako ng kaba sa dibdib matapos sabihin iyon ng driver. Habang bumibiyahe nga kami ay iginala ko ang aking paningin sa buong paligid. Napansin kong nasa parteng iilan na lamang ang kabahayan at tanging mga naglalakihang puno at talahiban na lamang ang nadadaanan namin. Mangilan-ngilan na lang rin ang mga dumadaang sasakyan. Ilang sandali pa ay may nadaanan kaming maliit na eskinitang papasok. Pagkadaan namin ay muling sinabi sa akin ng driver na iyon raw ang sityong napapabalita ang pugad ng mga aswang. Kung uuwi din daw kami ng araw na iyon, ay kailangan magbadali kami maglakad kapag dadaan na kami roon. Pero sir, mas maiging umaga na lamang po kayo umuwi nang sa ganun ay ligtas kayong makauwi magkakaibigan. Wika sa akin ng driver. Noon ngang tignan ko ang eskinita ng sityong nadaanan namin, ay may namata na kong matandang lalaki sa gilid ng daanan. Napansin kong sinundan kami nito ng tingin
Narinig ko namang sinabihan ako ng driver na huwag ko raw tignan ang matandang nadaanan namin. Sir, hanggat maaari ay iwasan yung tumitig sa mga makakasalamuhan ninyo. Mahirap na at baka mabati pa kayo. Muling wika ng driver. Tumikhim naman ako at ibinaling na lamang sa iba ang paningin ko. Sa isip-isip ko pa, grabe naman ang driver na to. Mukhang may pagkachismoso rin pala. Makaraan naman ng ilang sandali, ay nakarating na kami sa bungad ng purok. Pagkababa namin ng tricycle ay kaagad na kami nagbayad at naglakad na papasok sa purok. Habang naglalakad na kami papasok ay tinanong pa ako ni Bogart kung ano ang pinag-usapan namin ng driver. May narinig raw kasi siyang aswang-aswang na usapan namin kanina ng driver. Natawa naman ako at nagwigang. Ang akala ko si Manong driver lang ang may pagkachismoso, pati rin pala ikaw, Bogart. Kasi naman tol, kilala mo naman ako pagdating sa mga ganyang usapin. Ganadong-ganado ako. Nakangiti pa nitong wika. Teka, ano ba kasi ang pinag-usapan ninyo? Hindi kasi ako makasingit kanina sa kwentuhan ninyo ni Manong driver. Nasa loob kasi ako ng tricycle Tanong niyang muli. Dahil sa kakulitan ni Bogart, ay ikinuwento ko na lamang sa kanya ang tungkol sa napag-usapan namin ni Manong. Matapos kong sabihin iyon kay Bogart, ay napaamang naman siya at nagwikang. Hindi nga, totoo ba talaga ang sinasabi ng driver? Abay malay ko, hindi naman ako taga rito para malaman kung totoo ang sinasabi noon o hindi. Wika ko kay Bogart. Sumabat naman si Jemboy at nagsabing, paniguradong kalokohan lang ang sinasabi ng driver para may mapagkwentuhan lang. Sa tanang buhay niya kasi ay ni minsan, hindi pa siya nakarinig ng mga aswang-aswang na yan. Oo nga naman, baka nananakot lang iyon. Pero na nga, bilisan na natin maglakad. Medyo nagugutom na kasi ako Wika ko pa. Muli ko namang iginala ang paningin sa mga nadadaanan namin na mga naggagandahang palamuti sa gilid ng daanan. May mga nagbebenta rin ng mga kung ano-ano at sa unang bahagi ay may nakita kong maliit na peryahan. Ang saya naman pala ng piyesta dito, Bogart. Wika ko pa sa kaibigan ko. Tumango naman siya at nagsabi na ngayon lang rin siya nakapunta ulit sa purok na iyon. Matagal na kasi noong huli siyang pumunta kasama ang kanyang mga magulang at sa pagkakaalala niya ay mga nasa 10 taong gulang pa lamang siya noon. Kung hindi nga sila nagkita ng pinsan niya sa bayan, ay hindi niya malalamang may piyesta pala sa purok na iyon. Nang makarating na kami sa bahay ng kaanak ni Bogart, ay masaya kaming inistema ng tiyahin niya. Kaagad na kinamusta ang kaibigan ko at iginaya kami papasok sa kusina. Pagkarating nga namin sa kusina ay nakita kong napakaraming pagkain ang nakahain doon. Kaya naman hindi ko na napigilang matakam. Kumain lang kayo ng kumain ha. Mamaya pagkatapos ninyong kumain ay magiinuman na tayo. Wika pa sa amin ng pinsan ni Bogart na si Noel. Insan, ikaw na muna ang bahala sa mga kaibigan mo at aalis lang ako sandali. Bibili lang ako ng alak natin para mamaya. Pagpapaalam ni Noel kay Bogart. Tumango naman ang kaibigan ko at sinabihan itong huwag mag-alala at siya na ang bahala. Pagkaalis nga ni Noel ay agarang ko nang nilantakan ang mga pagkain na nakahain sa pagkainan. Kaunti lang kasi ang kinain ko ng tanghalian. Kaya naman talagang nakaramdam ako ng gutom nang maamoy ko ang samyo ng ulam sa lamesa. Makaraan ng ilang minuto at natapos na kaming kumain, ay iginaya na kami ni Noel sa mesang nasa labas ng bahay. Kaagad na inihanda nito ang alak at pulutan. Pagkatapos ay nag-inuman na nga kami. Habang tumatakbo ang oras at noong sumapit na ang 9:00 ng gabi, ay kapwa may tama na kami ng espiritu ng alak ng magkakaibigan. Naramdaman ko na ang presensya ng alak sa buong katawan ko. Wala na rin mga bisita ang tiyuhin ni Bogart, kundi kami na lamang. Sinabi ng tiyuhin ni Bogart na sa kanila na kami matulog at bukas na kami umuwi dahil delikado nang maglakad pa uwi. Isa pa ay wala na kami masasakyang pa uwi ng ganoong oras. Ani pa ng tiyahin niya. Kapwa mga lasing na rin daw kami
at baka kapag pinilit pa naming umuwi ay mapahamak pa. Medyo nahihilo na rin ako ng mga oras na iyon, pero nasa katinoang pag-iisip pa naman ako. Samantalang ang mga kaibigan ko naman ay maiingay na at nagtatawanan. Maya-maya pa ay napadako na ang kwentuhan namin sa mga kababalagan. Inumpisahan kasi ni Bogart, tapos ay sinabi niya sa kanyang pinsan ang tungkol sa sinabi sa amin ni Manong driver. Nakita kong sandaling tumahimik ang ama ng pinsan ni Bogart na nakainom man rin namin at ang kanyang pinsan si Noel. Tapos ay nagtatingin ng mga ito at para bang nag-uusap sa pamamagitan ng tingin. Alam nyo, hindi naman totoo talaga ang mga aswang na yan. Panakot lang iyan ng matatanda noon. Wika pa ng kaibigan ko si Jemboy na lasing na rin ng mga sandaling iyon. Sinabi naman ng ama ni Noel na iba na lamang ang pag-usapan namin at huwag na ang tungkol sa mga aswang dahil baka mamaya ay may makarinig umano sa amin. Nako tiyong, naduduwag lang yata kayo eh. Sabihin niyo sa akin natatakot lang kayong pag-usapan ng tungkol sa aswang eh. Anya pa ni Bogart na halos pipikit-pikit na ang mga mata sa kalasingan. Nagulat naman ako sa itinugon ng tiyuhin ni Bogart dahil ayon dito, totoo ang sinasabi ng driver na nagkwento sa amin na ang sityong katabi nila ay pugad ng mga aswang simula nang may mga dayong nanirahan doon. Kaya nga simula noong napapabalitang may mga nangahabol at nangaharang na mga malalaking aso kapag napapadaan ka sa sityong iyon tuwing sumasapit ang dilim, ay wala nang naglakas loob na maglakad papapunta sa purok nila tuwing magtatakip silim na. Ang ginawa ng mga nagtatrabaho at inaabot ng gabi pa uwi ay sumasakay na ang mga ito o kaya naman ay nagpapasundo. Dahil sa maniwala man kahit sa hindi mga kalakbay, kapag raw naglalakad ka pa uwi at natapat ka na sa sityong iyon, ay bigla na lamang may mga nagsisipagsulputang hayop sa gilid ng daanan. Para umanong mga gutom na gutom ang mga iyon dahil sa nakanganga at walang humpay ang pagtulo ng mga laway sa lupa. Natahimik naman si Bogart sa sinabi ng tiyuhin niya. Samantalang si Jemboy naman ay natawa at nagwigang. Kapag babae raw ang aswang naharang sa kanya sa daraanan, paniguradong hahamunin niya itong magduelo sila at bubuntisin. Sabay ngisi ng nakakaloko. Napailing naman ang tiyuhin ni Bogart habang natatawa. Ilang saglit pa ay may natanaw akong matandang lalaking nakatayo sa labas ng bakuran. Kapag sinisipat ko iyon ay parang asong nakaupo lamang sa tabi ng puno habang nakatitig sa amin. Pero kapag tinititigan ko naman iyon, ay nakikita kong matandang lalaki siya. Teka, parang pamilyar sa akin ang matandang iyon na. Sambit ko pa sa aking isipan at hinagilap sa kailaliman ng isip ko kung saan ko nakita ang matanda. Napamaang naman ako nang maalala ko na ito yung matandang nakita ko kanina sa bungad ng sityo na sinasabing pinamumugaran ng aswang. Napalatak ako at ako mang sasabihin na sana sa mga kainuman ko ang nakita ko. Nang sa walang ano-ano, ang kaninang nag-iisang matanda lamang na nakita ko sa tabi ng puno ng mangga. Pero noong ibalik ko ang paningin ko rito, ay nakita kong 3 kalalakihan na ang nakatayo. Sa kadahilan ng bahagyang nasisinaga ng mga iyon ng liwanag ng ilaw at nakita kong parang nanlilimahid sa langis ang buong katawan ng mga ito. Mga walang suot na pang-itaas na damit ang 3, habang ang pang-ibaba naman nilang kasuotan ay napansin kong parang pang-trabaho sa palayan. Yun bang parang mahabang karsones na tinupilang hanggang tuhod. Bago pa man ako makapagsalita, ay nagulat na lamang ako nang bigla akong hatakin ng kaibigan kong si Bogart at nagpulasan ng mga ito patakbo sa loob ng bahay. Dahil sa gulat ko ay napasunod rin ako sa kanila kahit na hindi ko alam man nangyari. Pagkapasok namin ay mabilis na isinara ng ama ni Noel ang bintuhan. Samantalang si Noel naman ay mabilis na nagpunta sa kusina. Pagkabalik nito ay may bitbit na tabak sa magkabilang kamay. Magtatanong pa sana ako kung ano ang nangyari. Nang sa bigla na lamang kaming nakarinig ng huni ng bukwak at sinundan iyon ng sunod-sunod na mga pag-angil ng hayop. Sa bawat huni at pag-angil na naririnig ko mga kalakbay, ay talagang nanunuot iyon sa kalamnan ko at hindi maiwasang kilabutan.
Pakiwari ko din ng mga sandaling iyon ay tinakasan ako ng espiritu ng alak. Bigla na lamang kasing tumino ang pag-iisip ko at para bang nawala ang pagkalango ko sa alak. Buisit, napakalakas ng pandinig ng mga aswang na iyon na. Kakukwentuhan pa nga lang natin tungkol sa kanila. Nariyan na kaagad sila. Dinig kong wika ng ama ni Noel. Rinig na rinig pa rin namin ang mga pag-angil at huni ng wakwak. Kaya naman napagpasya namin magkakaibigang silipin ng mga iyon sa siwang ng bintanang malapit sa pintuan. Unang sumilip ay si Bogart. Napansin kong napatulala ito at hindi na makagalaw. Kung kaya't sumunod naman ako. Noon ngang makasilip na ako sa siwang mga kalakbay, ay ganun na lamang ang takot na naramdaman ko. Sa kadahilan ng kitang-kita ko ang tatlong kalalakihan na nakasalampak sa lupa na animoy mga asong nag-aabang ng malalapang pagkain habang nakatingin sa gawin ng pintuan. Pulang-pula ang mga mata ng mga itong nagbabaga at umaalingasaw ang napakabahong amoy. Bagya pa ako napatakip sa ilong dahil sa amoy na nalalanghap ko. Tay, mukhang hindi aalis ang mga iyan hanggat hindi natin labasin. Wika pa ni Noel. Kaya't napabaling ang tingin ko sa kanya. Oo nga anak, yun din ang nasa isipan ko. Tugon naman ng kanyang ama. Pero sinaway naman sila ng ina ni Noel at sinabihang huwag nang labasin ang mga nilalang na nag-aabang ng mabibiktima. Dahil baka mapahamak lamang sila. Hayaan na lamang ang mga iyon sa labas. Tutal naman ay hindi na makakapasok ang mga iyon. Sapagkat protektado ng mga pangontra sa aswang ang loob ng bahay. Dahil sa nakainom at lasing na rin, ay nagpasikat ang kaibigan kong si Bogart at nagwikang. Hindi raw siya natatakot sa aswang. Sinabihan niya pa ang pinsan niyang labasin na raw nila ang aswang. Nang sa ganun ay malaman ng mga ito na maling-mali ang mga aswang ng binangga. Mabilis namang binuksan ng ama ni Noel ang pintuan at hinamon na nga ang mga aswang na magduelo. Pero sobrang bilis ng mga pangyayari at hindi na namin napigilang lumabas ang tatlo. Kaya naman napasigaw na lamang ang ina ni Noel at pinapabalik sila. Dahil sa hindi naman namin pwedeng pabayaan na lamang sina Bogart, Noel at tiyuhin ni Bogart. Kung kaya't kinuha ko na ang 2x2 na nasa gilid ng pintuan. Tapos ay mabilis na ring lumabas ng bahay para tulungan silang tatlong makipagsagupan sa mga aswang. Noon nang makalabas na ako ng bahay, ay ganun na lamang ang naging takot at bagya pa ako napatras. Nang makita ko ang mga nakakapanghilakbot na wangis ng mga nilalang na nakasagupa ng tatlo. Pero nung makita kong dinadaganan ang kaibigan ko at akmang lalapain na, ay nagmamadali na akong tumakbo papalapit rito at walang habas na hinambalos ko ng 2x2 ang dambuhalang nakakapangilabot na aso. Pakiramdam ko ay parang naghampas lang ako ng gulong ng sasakyan. Dahil sa bawat paghataw ko ng pamalo ay tumatalbog lamang iyon sa likuran ng nilalang at hindi man lang nasaktan niyon. Sigaw naman ng sigaw si Bogart na tulungan ko umano siya. Samantalang ako naman ay natatarantang pinaghahambalos ng 2x2 ang aswang. Subalit para lamang ako naglalaro. Kunin mo yung itak ni Tiyong. Utos sa akin ni Bogart, sabay itinuro ang tabak na nasa lupa. Mabilis ko namang iyong kinuha. Ngunit bago ko pa iyon maitarak sa aswang, ay sinigawan ako ni Bogart na itarak ko raw muna sa lupa para tumalab. Natatarantaman ay kaagad ko siyang sinunod. Matapos ko ngang maitarak sa lupa ang tabak, ay mabilis ko na iyong itinarak sa likuran ng aswang. Noong maitarak ko na nga ay narinig kong humiyaw iyon at mabilis na umalis sa pagkakadagan kay Bogart. Pagkatapos ay kumaripas iyon ng takbo papunta sa likuran ng bahay habang nakatarak ang itak sa likuran niya. Sumunod namang umalulong ang isa pang nilalang at nung balingan ko nga iyon ay nakita kong sinaksak na rin iyon ni Noel sa tagiliran. Sunod-sunod na nagsipulasan ng mga aswang at mabilis na tumakbo palayo. Hinabol pa naman iyon sa likuran ng bahay. Pero pinigilan kami ng tiyuhin ni Bogart na sundan pa iyon dahil kagubatan na raw ang parte kung saan sumuong ang mga aswang. Ilang minutong katahimikan pa ang pinalipas namin bago bumalik sa loob ng bahay. Pagkapasok namin ay naabutan namin si Jemboy na namumutla at ang ina naman ni Noel ay maluha-luha. Matapos nga ang mga pangyayaring iyon mga kalakbay, ay doon ko napagpasyang itigil na ang pagiging lasinggero. Noong kasing makita kong umiiyak ang nanay ni Noel
at napayakap rito't labis-labis ang pag-aalala, ay biglang sumagi sa isipan ko ang mga magulang ko at ang anak ko. Kaya naman simula noon ay itinutuon ko na lamang ang mga libreng oras ko sa anak ko. Tungkol naman doon sa sityong pinamumugaran ng mga aswang, ay nabalitaan kong sinugod iyon ng mga karatib purok kasama ang tiyuhin ni Bogart at pinalayas ang mga naninirahan doon dahil napatunayan na nila na ang 3 sumalakay sa amin ay doon naninirahan. Pagkatapos noon ay wala na akong naging balita pa, mga kalakbay. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Maraming salamat.